kinlagining impampo ning anak, ang po ning Banal Espiritu, ing grasya ning ginutamong Yesu Kristo, ing lugunan ning Diyos, at ing pamakyagom ning Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, maya pa sisilim kay kaingan po, at ining special Aldo, king kakatang parokya, aliwa pa yung nobina, mismo, noon titi paya pa. Makabukod yata kiti kakatang parokya, yung timpang tipang nobena. Bangkanita, bebe tayong matampang pagmasisyan iti, sisyan tala paring kakatang kasalanan, at manyad tapamong tabod at pakadudo, king apong Ginoo. Ikang mamatul, king balang metong agpang king dapat na Ginoo pakadulo. Ikang matulang tatanggap karing malinis sa puso at mapakumbabang kaduparing anak Kristo pakadulo. Ikang kapilanman tatanggi king pusong sisisi at magpakumbaba Ginoo pakadulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo at king pangapatawad darin kasalanan tamo idala na katangan sana king bie alangangga. Manalangin tamo. Oy pangatsibanwa, yubog me kaya kaming wangis ning kaya kang anak, at pasulungan ming biyan na karing puso mi. Itubod mo kami anting saksi ning tula king ebanghelyo, king yatong mipmuk, king matbud, akapayapan, at sirang pangako. Tagkilan mo sana yung biyering sablang tao king lugod mo, bangketa may kakalugod la. Itihaduan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Ezekiel. Migsalitayo kanako ing Ginoo ngano nanuyo iting kasabyon a ulit-ulitan dang sasabyon ding tao king balen ning Israel. Pengan dalo ring pengari ding maslam a ubos. Dapot ding melinyo ipan ila ring anak. Kabang ako ing mabiyedyos, nganang sasabi ning Ginong Diyos, eyune malyaring ulitan pang sabyan, king Israel iting kesabyan. Bandike ing biye ning ninumang tao, ing biyena ning pengari, at ing biyena ning anak. Ing tawong mikakasala, ya ing mate. Alimbawa, ating metong atune mayop alalaki, matulid at alakang atat sa keya. Eyo sasamba karing idoluda ring Israelita,
at iya mamangon karing ayin ami dawon karing bawal a pisasambon. Ene lalapitan at lalapas tanganon ing asawa no ning kalupanang lalaki at iya mikakarelasyon king babaeng atsu king panawon ning reglano. Ene pipirayit non o panakawon ing ninuman. Susublino itang singlano nitang ating inandam keyo. Pakananalo ring danupon at paimalanan ding lubos. Paparam nalo ding salapino aalang patubo. Tatangyano ing dapat marawak at iya mga biran king pamamyenang kayatulon king isanumang pisasabyon. Tutuntunan nalo ring kanakong kautusan at maingat na lang pamintuan ding kanakong batas. Makatuliran niyo inya kumabayabye. Nganang sasabi ning Ginong Diyos. Nung sakali namang iting lalaki at inyang anak amapanako at makamate at kukwayang patubo ning paparam nalo ring salapino, miya kaya, aliyo, de patanalangon deting makasumaming bage, inya Mateo. Yo ing makikasalanan, king keyang kamatayan. Ngeni ako ing Ginong Diyos, sasabyan ko kaya kayong Israelita, king atulan ke ing balang metong at metong kaya kayo, agpang king depatano. Gulutan nyo na ing sablang marawak, apanyaptan nyo, at eyo paintulutan ing sirana kayo ning kasalanan. Ituknang yun na ing sablang marawak, apamanyaptan nyo, magbayo na kayo isip at puso. Bakit buriyo ikayong Israelita ing mate kayo? Alakong buring mate metong man ke kayo. Nganang sasabi ning Ginong Diyos, gumulot kayo karing kasalanan nyo at miye kayo. Ing amano ning Ginoo, gawan meng malinis ing puso ko o Diyos ko. Gawan meng malinis ing puso ko o Diyos ko, ibayo me ing pilubluban ko, at katapatan ibyemo kako. Emo ko tatabi king kekang arapan, eme lalako kako espiritu mong banal. Ibalik me kako itang tulang bunga na ning pamagligtas mo, at gawan mo kong mapaminto, king sablang kaburyan mo. Kanita karing makasalanan, matulaking ituro, ing kekang kautusan, at keka magbalik langan. Emula boring ring sakripisyo, nung ali keka, kakulang iyampang ni emo katulan ayin adurulukan. Ing ayin ko o Diyos ko, mamuyong espiritu, ing pusong sisisi at magpakumbaba, kapilan man eme tangyan. Amano mo o Ginoo, babyelang tula king puso ko, ding turo mo sala karing mata ko. Alleluia, alleluia.
Ginoo manatili kay kayo, pamamasag ing may pabalitag pangkang San Mateo. Ating mapila na kataong migdalang anak kang Jesus, banong bendisyonan at ipanalangin. Dapat ding alagad sa biyanan doring Magdala. Sinabi ng Jesus, paborin niyong lumapit ka na ako ring anak. Eyo pabawalan, uling ingkayarian ng Diyos para ka ring anak yang antikareti. Timpak no ring gamat na karing buntok da ring anak, bayame ko, ketang lugalayta. Ing mayip ng balita ni kaya katamong kaligtasan. Maya pasisilim, pasibay kaya kaingan po. Sa tingin ay magandang takip silim mga sisters. Nandito pala yung mga sisters. Thank you nakikibahagi kayo sa ito pag-aanda sa pista ng ating patron na si Santa Monica. At dito yung unang Novena Mass, kundi ito pa lang yung paghahanda sa Novena Mass. Ang gandang kaugalyan dito na nakagisnaan ko na bago yung araw ng Novena, ito na prosesyon at dinadala dito yung lahat ng patron ng parokya. Ganda. Kung sino man nagpasimuno nito, isang saludo sa pare, sa kapatid kong pare. Ganyan naman po kami, no? Mayroong mga sinisimulan ng bawat sa amin at pinagpapatuloy lang namin. Lahat kami sa kainahan namin at kalakasan, dahil lang kami nagbabahagi sa aming makakaya para sa parokya. Kanya-kanya lang kami ng contribution. Kaya sana'y pasalamatan natin mga naunang mga pare at mga susunod pang mga pare. So kanya-kanya po kami ng pwedeng maibahagi. Meron tayong mga tinuturing na mga kasabihan. Mga kasabihan. Magaganda yung mga kasabihan. Halimbawa, makanano yaman kabayat imbubwat patse marakalareng bubwat maging mayanyang anting patpat. Yan po yung kasabihan Kapampangan. Makanan yaman kabayat imbubwat patse marakalareng mamwat, maging mayanyang anting patpat. Ibig sabihin, pag maraming nagbubuhat, mas madaling magawa ang trabaho kaysa sa nag-iisa lang. No? At mayroon pa pong kasabihan, yung isa ing lundag na ning gaindong kambing o babi, yan naman ing lundag ning bisero. Mga yan. Alam niyo ba yung kasabihan na yan? Indundag ning gaindong kambing, yan naman, makantayas to yan, lundog na ning bisero. So, like mother, like daughter. Parang ganun lang yan. Nakukuha ng mga bata ang ugali nila sa kanilang mga magulang. At dito sa ating unang pagbasa, ito isang kasabihan na hindi natin kabisado. Kasi mukhang ito'y kasabihan ng mga Hudyo, mga Israelita. Ito, pengan dalaring pengari ding maslam aubas, dapat ding melinyo ipan, ilaring anak. Itatang menganyang maslam mamangga, at akong anak na, yung malinyo ipan, mga nano ito. Ganun po yan. Ganun yan. Hindi natin kasabihan yan. Ang kumain ng maasim na mangga ay si tatay, pero ikaw ang anak, ang nanghihilo ang ngipin. Pwede ba yun? Ang ibig sabihin nun kung anong ginawa ng mga magulang, mga anak ang nagdudusa. Gawa ng mga magulang, mga anak, ito'y kanilang pinagdudusahan. Kung minsan, kasalanan ng mga magulang, ang anumang kamalasan ng mga anak.
kasalanan ng mga magulang, ang kanilang kamalian, ang kanilang pagkukulang, ang kanilang kasalanan, no, ang mga anak ang nagdurusa. Ha? Pwede yan, ha? Ganito yung kasabihan ng mga Hudyo. Last 2 years ago, no, nung eleksyon, isang pagbanat sa presidente ngayon, no, yung tanong na dapat pang bagdusahan ng anak ang kasalanan ng kanyang ama. Makatarungan ba na pagdusahan ng anak ang kasalanan ng kanyang mga magulang? Yan po yung isang argumento noon sa presidente, sa Pangulo ngayon, si BBM. No? Dahil malaki ang kasalanan ng kanyang ama sa Pilipinas, dapat ba daw na ang magdusa nito ay ang kanyang mga anak? Yan, si Bongbong, si Aimee, si Irene. No? Ano sa palagay nyo? Ano? Kaya siguro pag magulang ka, mag-ingat-ingat ka. Kasi baka ang mga anak mo ang magiging kawawa. Pag ganyan. Kung ano man ang ginagawa mo ngayon, ay pwedeng ibubunga sa iyong mga lahi. Kaya pag magulang ka, pwedeng ang performance mo ngayon bilang nanay at tatay ay may epekto sa mga anak. Kaya alam niyo, kung minsan sa mga bata, marinig natin, sinisisi nila yung kanilang mga magulang. Kung bakit sila nagkaganyan, kasalanan ni nanay, kasalanan ni tatay. Hiwalay kasi sila. Naghiwalay kasi sila, kaya nagkaganyan ang buhay ko. Naging responsable kasi si tatay, kaya miserable ngayon ang buhay ko. Yan, no? Yung kasalanan ng mga magulang, inaani ng mga anak. No? At mayroong mga ganyang nangyayari na sa mga magulang ang sisi. Ito ang kahulugan ng mga magulang ang kumain ng maasim na prutas, pero mga anak, mga ipin nila ang nanghilo. Ayan. Dapat bang gano'n? Kawawa naman mga bata. Bakit kailangan sila yung magdusa? Bakit kailangan sila ang maging miserable? Sa Bible, sabi ng Bible, pag ang mga magulang yung nagkasala sa Diyos, pwede yung mga ibang henerasyon ang mapaparusahan. Silang makakatikim ng kaparusahan. Kaya ngayon, ayon sa isip ng mga Hudyo, kaya ka nagdurusa, kasalanan talaga yan ng iyong mga magulang, kasi epekto pa yan ng parusa sa kanila na dumapo hanggang sa kanilang mga anak. Kaya alam nyo, nung minsan, ang Panginoon ay mayroong isang bulag. Since birth, bulag. Yung mga tao doon, tinanong ang Panginoon, Panginoon, sino bang may kasalanan? Bakit bulag yan? Kasalanan ba ng mga magulang? Kasi mayroon pong ganyan, di ba? Kung minsan papanganak, may kapansanan, yan, bulag, hindi makalakad, special child. Kasalanan ba ng mga magulang? Yan ang tanong sa Panginoon. Hindi ko lang alam kung paano ba sinagot ng Panginoon yung tanong na yun. Na kasalanan ba ng magulang yung bulag ng kanilang anak? Pues, dito sa ating unang pagbasa ngayon, ito yung sinasabi ng Panginoon. Ang kasalanan ng ama ay hindi kasalanan ng anak. Sabi dito kay Prophet Ezekiel, ang lahat ng buhay man ng anak, buhay man ng tatay o magulang, ito'y sa Diyos. Kung ang
tatay ang nagkasala, si tatay lang ang mapaparusahan. Hindi kasama yung anak. Puwera na lang, sabi niya, kung yung anak mismo matutulad sa ugali ni tatay. Ibig sabihin dito, pinapakita lang ng ating unang pagbasa, we are responsible for our actions. Hindi mo pwedeng isisi sa iba ang kasalanang ginawa mo. Kaya dito, si tatay naging masamang tao. Does it follow na ikaw na anak niya, magiging masama ka rin? Pag nabuksan ng yung pag-iisip, pag natauhan ka na, dapat alam mo na yung mabuti at masama. Pag ikaw mayroon ng sariling pag-iisip, dapat alam mo na kung ano yung nararapat at yung hindi dapat. Ibig sabihin, ikaw na ang gagawa ng desisyon. Ikaw na ang mismong hahawak sa iyong buhay. Hindi na kung sino man nagsilang sa iyo. Ikaw na. Ikaw na ang mananagot sa iyong sarili. Kaya dito po nasabi pa rito So, halimbawa, yung magulang, napakabuti na ng mga magulang. Naging mabuting tao, hindi sumamba sa anumang Diyos-Diyosan, sabi niya. At naging tapat sa kanyang pananampalataya. Tapos mayroon siyang anak na naging masamang tao. No. Sumamba ng Diyos-Diyosan. Ito yung kanilang pamamaraan ng pagsasalita. No. Sa atin, pwedeng hindi pagsamba sa Diyos-Diyosan ang kasalanan. Pwedeng mga imoralidad, kalokohan, pandaraya, panloloko, pandarambong, paninira ng kapwa, o ano man itong masama. So, kung mabuting mga magulang, tapos yung anak ganyan, kasalanan ba ng mga magulang? Sabi rin, siyempre hindi. Yung anak ang mananagot sa sarili niyang gawa. Hindi yung tatay. Kaya dito, isang maliwanag dito sa first reading, dapat makita natin lahat tayo, mayroon tayong sariling pag-iisip, malaya tayong magdesisyon kung anong susundan natin sa buhay. Kung anong pipili natin sa buhay, yung masama o yung mabuti, yung tama o yung mali, yung magpatawad ka o manggigil ka sa galit, yung tutulong ka o mag-iitsipwera mo yun. Sa atin na nakasalalay yang ganyan sa ating desisyon. Tayo'y malayang pipili sa gusto nating puntahan. Walang mamimilit, walang mememwersa, tayo mismo. So, we should not blame others for our miseries. Sarili natin ang dapat sisihin kung sakali mang tayo ngayon nagdurusa at miserable ang buhay. Kaya yung mga santo at mga santa tulad ni Santa Monica, binibigay sa atin ng simbahan para ipaalala sa atin na itong mga taong ito na tulad natin, na pwedeng pinagdaanan din ang mga pinagdaanan natin, hinarapan din ang pwedeng hinaharapan natin ngayon. Binibigay sa atin ng mga simbahan ang mga santo para ipaalala sa atin, sila ang marunong pumili. Pinili nila ang kabutihan at kabanalan kaysa kasamaan. Kung titignan mo si Monica, pwedeng yan nagwala Pwedeng magwala si Monica sa sitwasyon ng kanyang pamilya. Pwede siyang magbisyo. Wala na lang gawin sa pamilya dahil sa masamang asawa niya na si Patricio. Diba? Ang daming mga babae ngayon na ganyan. Pag parang napupuno sa kataksilan ng kanilang asawa, talagang sasabihin, kung magagawa mo yan, magagawa ko rin. Kung nambababae ka, pwede rin ako manlalaki. Ganyan. Akala mo, kaulang. Ganyan. Pero
si Monica, mas pinili niyang manatiling mabuti. Mas pinili niyang maging mapagmahal. Mas pinili niyang maging mabait sa kabila ng she was maltreated by her husband. Nanatiling nananampalataya sa Diyos, nagmamahal sa Diyos, sa kabila ng problematic ang kanyang pamilya, sakit ng ulo ang kanyang asawa, at sumasabay pa yung panganay niyang si Agustin. Pero ganun pa man, hindi sinisi ni Monica ang asawa niya. Hindi sinisi si Agustin kasi hindi naman siya nagwala. Hindi yung nandoko din si Monica na, kaya nagkaganyan ako, kasalanan niyang mag-ama. Hindi. Kundi nanatili ang pananampalataya at pagmamahal sa Diyos ni Monica. Meaning to say, let us not say we don't have a choice in life. We always have the best choice na pwede nating piliin. And that is to remain loving God, remaining in His side. At yan ang paalala sa atin ngayon. Tayong lahat din, mayroon tayong choice. And that is like Santa Monica, to remain loving and be of service to the Lord. At kayo, kung ano man ang pinagdadaanan nyo ngayon, ano man ang pinagdudusahan nyo, dahil mayroon kayong mga irresponsableng mga magulang, dysfunctional families, mayroon kayong choice ang manatili sa Panginoon sa kabila ng ganyan yung sitwasyon. And let Santa Monica be our example, our model for choosing the right path. Amen. Ngayon ating dulog sa pinamangkailingan, tayong lahat na pinagkakalooban ng simbahan, ng mga banal na tao para sila'y maging paalala sa atin at halimbawa sa pagtahak sa tamang landas ng buhay, ang landas ng kabanalan. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginoo, gawan mo keng mapakumbaba puso. Para King Santa Iglesia, kalingwana sanang lubos, ingkeyang pamanagumpe, at kalupa ng Kristo, migit nung ingatan, ding palpikasala, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring katikisto, king pamanurong relihiyon, ipakit dasa ka ring ituruda, ring ing relihiyon, mumunayang pansariling pamagtagulaling kang Kristo, at may git metong asistemang intelektual, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang alipustan ning yato, magsayalasano, uling kawangis de Kristo, asikwil ning sarili ng balen, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, mikakamalayan tasano, ing manibat inyang may binyag tamo, ing Espiritu Santo, manuknangan niya kaya katamo, at tutunang pagnasan, ing asaw pa nakatamong lumupig, karing kaya katangkinan at kasalanan, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni, aduan tamo yung sarili tang kapagnasan, Oy, pamingatsubanwa, nasa aming kaligtasan ding palpikasala, parati milasanang tapat lingapan kambining lugod,
ating matulang pamalanggap botang magbariklak ing kapamisanan Kristiyano. Itingan natin mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yarapaning Diyos, ipanglubos mayupaya. Oy paming biglalang, iti sanang tinape at alak, ayam pang mi, anting tandaning kaya kaming lugod at pamanyamba, tayra na kaming painturo, king kaligtasan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natili ake kayo, yat na yorem puso yu. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo.
Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos maipaya, kapamilatan ng Yesu Kristong dinumi. Ika ingke kang amano, aking kapamilatan na lelangan ming meto yato, ying tarapangabos at tinubod mo banikabos na kami. Inyasat kapamilatan ng Espiritu Santo, may katawan niyang tao, at may bait king Birhen Maria. Ti paraning banal mong kaburian, banitalakad ng meto nga banalabalayan para keka. Inagpano ring gamat na king krus, bansintangan ng kamatayan, at ibulalat ng pamanyubling niya. Ulinita kamberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ning kekang ligaya, alantok nang ngaming babye kapurian keka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami madyarilang katawan at daya ng ginuming Hesu Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya keka. Piraso na binyene ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya iti kung anat kananye. Iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan kinuhaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyening kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan minom ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Amibubu para kay kayo at para karing sablang tao, banketa may patawaran na ring kasalanan. Dapto niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan ni Oy pa, ing kamatayan at pamanyubli na may biyan ng anak mo. Daramya kaya kay tintinapin, ing biyating karis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabayang pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan may Oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, ban may ganap yung ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mula naman din kapatad ming pepayinawan at maninayang subing me, ading sablang mayang unabye, tanggapan mo nga sana, kay maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gaban mo kengan karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian,
king kakabaning panawon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristo, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tutub, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan manggaman, king alangangga. Ngayon manalentang mitmong kapanaligan na lugod king ipa, karingamanong tiro ning Ginoo kaya katamo. Igabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasaupaning kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kadigadigan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan, ing kaya kaming kasalanan, naning lawen mo ing kasalpantayanan ing kaya ngang iglesia, at pamayapan mo po ang bilugan, agpangking kaburian mo, ing mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ing ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. May kakapatantangan po, masyatangin ang ipupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya nga kapayapan.
kapayapaan, Emuing kapayapaan. Ngayong malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, noon tamong kimbira na kaniting banal ng hapunan. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat si kasmay nga manamot, kumayap na ko. Paganakapo, para king solemni at anaglalong pamananggap king banal a komunyon, panahin tayo po yung go signal na po kaya katamo ng Asiret para talakad at ban magpila papunta king pari o MDC.
Siklod tamo po at pangadyan ing orasyo emperata para king kapayapan. Itamongan po. O Diyos, igpami nga tsubanwa, ginuning kapayapan at katuliran. Mapagkumbaba kaming lalapit harapan mo, kaniting panahon ning misusubing kagutgutan, king pisasabyang politika, ning dayat malat, kaniting ke kaming dake ning yato. Karing may nga labas sa panahon, pepanatilyan mo ing kasalpantayanan mi keko, anting metong nga bansa, ing kasalpantayanan mi, king ganaka at kaya panmulog, yang may ngabus alang kasasagkulan ke kami, karing mikakarakal akalamidad, ape pasari ning ketubuan. Antimurin karing sagkul agewaming tao, ke kabaning istoryami, anting bansa. Iligtas mo kami o Ginoo, iba't king makatakot at dalumdum ning gera, pakiramdaman mula ring panigapumi, ngening daralong kami keko. Pakaluluwan mo kami o Ginoo, angwan mo kami, iba't karing puwersaning dewakan, amitatake king karokan, karing pamuntok ning yato, uling manaliwa kami, aelat tao ring kalaban tamo, nune espiritu lang pamuntok, ilaring at tsuking kayo pa yan, at ding talapanibala na ning karalumduman, amagari king yatong iti. Ding espiritual akawal ning dewakan, king mabilog ayato. Ipanalangin mila ring pamuntok ming mipanibalan, gawang masakit a desisyon, para king bansami. Ipagkatiwala mila ring kapanayan mi keko, pati na ingpaing tungulan mi. Layon manigapuking pamamatawad at pakalulu mo, karing penandit, apauli ring takot, as suspetsya mi, midungisan in panlalawe mi, at megindalan ning eustong pangamampi, at pamikasama, karing aliwang katutubo at lahi. Tayimtim kaming magparalampuke ka o Ginoo, kinggawan mo kaming kasangkapan king kapayapan mo, nung nuka rin ing pamikasama, iyatad mo ing pamikalugod, nung nuka rin ing pamipanasakit, ing pamamatawad, nung nuka rin ing pamagduda, ing kasalpantayanan, nung nuka rin ing kasiranlub, ing kapanayan, nung nuka rin ing karalumduman, ing sala, nung nuka rin ing kalungkutan, ing tula. Iti adwan miking kapamilatan ng ginuming Heso Kristong anak mo, ang mabibye ang pong magari kambe mo, king kametunganing banal na espiritu, Diyos, manggaman king alananga. Amen. Virgen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin. Talakad tapo. Manalangin tamo. O Diyos ng kaligtasan, mananasan ang iting sakramentong babiyasikan ang kaya kami ketiking yatu. Yatad na kami king belanganga, tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. So bukas siya pa po mag-umpisang nobina na yung first guest priest tamo po, among Benedict Soliman. Reng karaklan po ka rin kakatang guest priest this year at ilangan dayang Meksikano. Pero kang Bishop Roberto, ampoy, watin pa pong metong Father Red yata, ay, itang newly ordained, metong po karang newly ordained, Joed data, Joed. Uling pinalamo po rin paring Mayor Tinan Kenny, di taklamo na, pitula yata, nang magkamali pitula mo or anam. So dapat dapat pang magpari ka reting anak, ibang lang miragdagan keng listahan na rin pari ng Mexico, ng Lagyuyo. At mga di tapa po para king bokasyon, bangkete king Mexico, na dakal na pa rin
magpari pong magmadre. Ang ginuma natilya kay kayo, at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, ampuning anak, ampuning banal espiritu, mayari ni kakatang kapag masusyan, o mayatana, luguran at siwa ng Diyos, ingkapara tamong tao. Bingning Diyos, kaya kayo po, dakalasa, magandang araw, magandang gabi po, maraming salamat.